Brad, game. Okay. Boxing to. Ay, makikita niyo po. Ito pong in-order ko po. Sa Lazada po ito. Oh, sa Lazada po yan. Malalaman po natin kung laban. Isa po itong ano, 5 star. Super lolo. Sisirain ko na po ah. Bibigyan muna natin. Yun, no? Nakita niyo ba yung tutok niya? We will show you Onion, man. how to unbox a box. Onion, man. Butas niyo. Ayan, makikita niyo po. Pre, pengi akong ganito ah. Bubble wrap. May pang stress reliever na po kami mga kapatid. Bubble wrap. Bubble wrap. Gogi yung ginawa na naman ng tanga na ito. Sino? Pili ka sa amin. Oo, pili ka dyan. Kayo mag-decide. In-order po namin ito sa Lazada mga kapatid. Ayun, no? Yun o. Ayaw pa rin mabuksan. Yun damo na yung amplifier, pre. Oo nga pala, may amplifier pa dyan. Iniingatan po natin maigi mga kapatid. Murang-mura lang po ito sa Lazada. Tapos wala laman. Tapos wala lang. Ayan. Ayan na po yan. Ayan. Resibo po. 7.9 lang po yan mga kapatid. 7.9 lang. 30% po ito sa Lazada. Pero pag binili nyo ito sa store nila, Dali mo na, hindi kami interesado dun. ayan. Ang ganda. Ang ganda, di ba? Bag pa lang yan. Ayun. Ito po, may libre pong bag. White one. Ba't pula, White pre? one na yun po ito. Ito, pre, ba't pula? May Bibidyo eh. kasama pong ano. Ano to? May libreng pics. Ayan, may kasama pong libreng ano. Pang-adjust. Pang-adjust to ah. Oo, pre. Ayan, may init-init pa. Ayan, may kasama pong ano yan. Ayan, may Magazine. sticker pa, magazine. 5 star yan. Makikita na po natin mga kapatid. May init pa po. Ito, mahal din tong bag na to, pre. Ano yan? Ito, bag na lang sa akin, pre. Walang lalagyan ng ako stick to eh. May init pa po mga kapatid. Try mo, dali. Uy, puto, lupit ng kulay yun. May dents na, pre, oh. Ayan po, guaranteed po yan. Epipon po. Authentic ba ito, pre? Authentic to. Gibson po yan. Gawa ng Gibson yan. Ayan. Pati yun. Pero may, ba't made in China? Talaga made in China siya. Oo. Factory nila sa China. Ito po mga kapatid, ang logo niyang Epipon. Ayan. At makikita niyo po. At saka ano pa po yan. Yan po, titestingin po natin yan. Game na. Lupit ko, puta. Labas natin ang ating mga Pare-pare na. Ilabas mo, pakulahan. ilabas mo mga para na, guys. Prepare dyan, pre. Ha? Siyempre, ano yan eh. Testing yan eh. Testing yan eh. Kung gumagana pa eh. Nasa tono ba yan eh? Nasa opisina po tayo pero may dala siyang amplifier. Hindi pa nga binabayaran. Pero babaglakas niya na. Itnaan lang po natin yung mga kapatid. Sa taas. Ito to. Picture. Walang ano, pre. Walang strap. Ha? Walang strap. Walang strap. Tsaka ano. Walang strap. Hindi nga, walang strap. Baka nasa loob nito. Baka nasa loob nito yung strap. Hindi wala. Walang strap yun. Kinabi talaga. O ito na lang oh. Pero ito na lang yung palit sa strap. Mag-shades ka na din, kuya. Yun oh. Puta. Hingaan mo, pre. Wala po sa tono mga kapatid. Saksak ko lang. May tuner eh. Meron. Ano? Sa tono po namin. Pitch Lab Pro. Ito meron ako. Smile ka muna daw dito, dali. Kasi hindi naka-install. Gita lang tayo yung picture. Yun oh. Ang yabang. Ito pa mga may yabang. Ito, lalo na ito, may yabang ito. Taga-Exodus yan. Ito pa isa. Sa tono po May pala yabang. mga kapatid. Taga Boracay yan.
Pwede na yan, no? Stop ko na dito. Ah, sige. Okay.